Palang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbagi po ng karunungan din po sa inyo. Sana po ay tumutok po kayo lagi dito sa Iwagan ng Pangasinan at magalam po ng mga aking mga binabago po. Ito'y subok-subok na po ng aking mga pinagkakaroon po dito. Kaya po binabagi po para makatulong po sa inyo at matulungan nyo rin po ako. Kaya po ginawa po itong maliit na channel po para humingi po sa inyo ng bas po gabay. Sana po matulungan niyo po ako at matutulungan ko rin po kayo sa mga aking mga binabagi po. Kung kayo po ay nakakaranas po ng mga ganito pong tao na sobrang yabang o ano pong ginagawa nila sa buhay nila at lahat po isa nasa kanila na po, magagamit niyo po ito. Isishare ko po sa inyo orasyon kontra sa mga mayayabang na tao at masakit magsalita at nagmumura. Usalin ito sa inyong isipan na hindi nakabuka ang iyong bibig habang tinititigan mo sa pagitan ng kanyang mga mata. At usalin po yung orasyon po. Narito pang orasyon po. Viva Jesus Igusum, Inti Igusum, sa pangalan ni Kristo at taga Nazaret po. Usalin po ng paulit-ulit po sa inyong isipan. 3 beses nyo po usalin sa isipan. Dapat po may orasyon po ito. Narito pang orasyon po. Viva Jesus Igusum, Inti Igusum, sa pangalan ni Kristo at taga Nazaret. Viva Jesus Igusum, Inti Igusum, sa pangalan ni Kristo at taga Nazaret po. Habang inuusal nyo po yan, ay sigurado pong babait na po sa inyo ang nagmumura at igagalang po kayo habang buhay po. Maraming salamat po.